So, ito na mga loves ang na-harvest natin. Umuulan. So, ano na si baby sa loob. Oops, ang hangin pa. Okay, baby. Pupunta kami ng hospital ngayon, guys. Ayan, don't cry. Wala si Papa. Papa is not here. Okay. Oh, natataranta na ako, guys. May check-up kami for hearing ni baby. Hindi na ako marunong mag-lock ng door namin. Wala na dyan. Umuulan. So, na si baby sa loob. Oops, ang hangin pa. So, na si baby sa loob, mga loves. Sana hindi siya iiyak. Okay. Safe tayo. So, hinihinay lang ako. So, para makapag-talk pa rin ako sa inyo. So, 11 AM ngayon. Ang appointment natin is 11:15. So, 15 minutes from here to town. So, tama-tama lang talaga. Eksakto lang talaga, mga loves. Hi! Peekaboo! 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 Behave si baby. It's okay, I'm not in a rush. She did not cry when she came in here. Hey? I love you. Are you cold? Are you cold? Oh, your hand is cold. I think these are... Nag-wait tayo dito. Tatawagan lang ng information lady doon kasi nag-break ata siya. Ay, umiyak si baby. Tapos andito ako, naka-squat sa I'm meron. assuming that you're here, so you give me permission to do the hearing Yes, screen. yes. Sometimes Oh, it's okay, it's okay. you fighter. To test her hearing, hey, if it's working. We're gonna test to see if it's working. Yeah. There. And they have the monitor in there. There it is, first Yeah. ear. For the monitor, what it says, then I don't understand that. That's oh, a pass. Yeah. Awesome. Yeah. We'll switch this side and I'll do this Oh, ear. I'm happy. You pass, baby Alicia. Baby Marie, you pass. Nice job. She passed again, so she's perfect in hearing. You got it. Yeah, that's awesome. Thank you so much. You're welcome. Nang sasakyan at ako'y nagbe-breastfeeding na sa kanya kasi kay baby Marie. At grabe talaga mga loves kasi ang hirap talaga pag wala kang pamilya dito sa Canada na yung pamilya ko ba, may pamilya naman si Mister pero of course busy rin sila. Tapos yung biyanan ko rin busy rin sa office today. Kaya hindi ko rin siya masabihan na ipag-drive mo ako kasi si Mr. work siya ngayon. Kailangan niya rin tapusin yung work niya or else ma-delay na naman yung mga work niya dahil sa akin mga loves sa pag-drive always sa amin. Kaya binilit ko talagang ako talaga mag-drive today. Okay lang sana kung di umulan, pero umulan. May dala pa akong payong. May diaper bag naman sa left side ko. Sa right side ko naman, ito naman. Kasi iyak si baby nung andun siya sa loob na ng hospital. Ito patulog na siya ngayon. Sana matulog na nga siya para makapunta si mami doon sa puntahan ni mami kasi kailangan niyang kumuha ng formula. Formula mo, baby. Tapos grape water. Tapos yung mirror. Bibili ako ng mirror niya para ilagay dyan mga loves kasi para makita ko yung activity niya. Yung activity niya sa likod. Kung anong umiiyak pa siya or ano nangyayari sa likod. Kasi kung nag-drive ako, hindi ko siya nakikita sa likod. Madidi muna kami dito hanggang makatulog talaga siya. As in, papatulogin ko muna siya dito sa parking lot ng hospital. Nasa hospital pa rin kami. Ayan, foggy na. Nagpa-fog na yung vehicle. So, dito na kami sa parking lot ng grocery store. Ayan. At may pharmacy din dyan o drugstore sa loob. Kaso lang mga loves, lumabas na ako, kumuha na ako ng shopping cart doon. Kaso lang grabe yung ulan. So, basang-basa tayo. Tapos umiiyak na rin si baby. Kaya, nagdesisyon ako mga loves na
Si Daryl na lang mamaya magpapipick upin ko ng ating 3 bagay na gusto kong bilhin. Siya na lang mag-pick up. Kasi mga loves, yung umiiyak na yung bata. Parang natataranta kasi ako basta umiiyak siya. Tapos umuulan ng grabe na sa labas. Hindi na katulad kanina na ma-handle ko pa yung ulan. Ngayon, hindi na talaga. Kaya uwi na lang kami ni baby. So, uwi na muna tayo mga loves sa bahay. Bahay at makikita nyo may sasakyan na dyan kasi sasakyan niya ni Bianan. Andiyan na siya sa office ngayon, for sure nagtatrabaho. The next day. So mga loves, supper time na dito ngayon. At this morning pala mga loves, na busy talaga ako ng kakalinis ng bahay at nilabhan ko yung tinaihan ni baby na mga lampin niya din. Kaya ngayon lang tayo nakapag-vlog. So ayan mga loves, nagpakain na rin ako ng mga manok at baby. So ngayon, magluluto ako ng afritada, manok din. ChickenAfritada. Yun nga, hindi ako nakapag-vlog this morning dahil na-busy ako kay baby, tapos na-busy rin ako nag-slowly cleaning ako sa bahay, kaya hindi ko na pinakita, naglaba, basta madami akong ginawa. So ngayon maaraw na mga loves, kahapon grabe yung ulan, kaya tinamad rin ako mag-vlog after. Kahapon tinamad rin ako mag-vlog nung pag-uwi namin sa bahay kasi as in super gloomy, tapos pagod na pagod ako kahapon, natulog lang kami ni baby. Ayan. So, ito na mga loves ang na-harvest natin. 3 zucchini para sa aming supper. At green peas. Ayan, sweet pea. Sa wakas, andito na tayo sa loob. At hindi pa umiiyak si baby. Sunod na natin ang garlic. Ayan. Itong manok naman, na-marinate ko na to siya sa seasoning salt at pepper. Kaya, buong gabi mga loves. Timplahan na natin ng patis mga loves para masarap. Basa na. That's why you woke up. We're done. Ang bait-bait ng baby ko. So, ayan na mga loves para sa ating afritada. Okay, baby, I'm coming. Lagyan ko lang ng tomato paste. Ayan. Hello! Oh, kiss me, kiss me, kiss me. I love you. Oh, ang buk ni mama, ang buk mahaba eh. I love you. You want to talk to mommy? That's why you're trying to whine? I love you. I love you. I love you. So mga loves, hindi ko matapos-tapos yung trabaho ko. So soon, andito na si Daryl. Pero okay lang kasi pinabili ko pa siya sa grocery sa drugstore. Nung dapat bibilhin ko kahapon, hindi natuloy. Sweet pea to siya mga loves, pero kukunin ko lang yung mga buto-buto. Finally, Daryl is home and I can continue my job. Nakikita ko the baby. Yeah.
You miss your baby, love? I miss my baby. I miss my little baby girl, eh? So, I'm still in the process of cooking the afritada. Nilagyan ko rin pala ng tomato sauce. So, nilagay ko na yung ating carrots at patatas na maliliit mga loves. Ayan. So, ilagay na natin yung ating peas. Fresh peas from the garden. At lalagyan ko pala siya ng brown sugar mga loves. Ayan. Para mas lalong masarap. At ang ating bell pepper. Ayan. Pinapatulog na ni Daryl yung anak namin. So, hindi pa siya nakakain. Kaya susubuan ko na lang siya. Kaya susubuan lang natin doon. At hindi na ako magaganyan doon kasi baka maingayan yung bata. Magigising ba. Sige mga loves, kain muna kami. Make Daryl's lunch for tomorrow. Mga loves, ayan, nagpapakulo ako ng eggs para sa kanyang egg sandwich. His favorite, hey love? Yep, my favorite. Yeah. Magsisterilize lang ako ng ito mainit na tubig na ito mga loves. Para sa kanyang bottles, milk formula bottles or biberon. So, ika 3 weeks natin to na nanganak mga loves. Malaki pa rin yung chan ko. Ayan. May chan pa rin tayo. Hopefully, mawawala na rin yan soon. Your hot chocolate is upstairs now. Oh, she's sleeping already. That's good. Mahirap si baby patulogin ngayon mga loves. Iyak ng iyak. So, nilagyan na ni Daryl ng manzanilla oil. Sana makatulog na. At 10 o'clock na dito ng gabi ngayon. So, ayan, may dalawang itlog tayo. Para sa 2 sandwiches ni Daryl. Gawa lang tayo ng egg sandwich. Ito yung paborito ni Daryl para sa lunch. So, dati talaga mga loves, nung nag-work pa ako, hindi ko nagagawa itong mga ito masyado. So, yung asawa ko kawawa. Every time na mag-work siya, wala siya masyadong baon. Ngayon, may mga prutas na. Dahil hindi na ako nagtatrabaho, dito na ako sa bahay. So, ang init pa. Kaya happy si Mr. na nasa bahay lang ako mga loves kasi may lunch na siya, naka-ready na yung mga lunch niya. Tapos may supper na din. Nagluluto ako ng supper dati. Always take out. Pickles na na-slice ko na. Mustard. Ito yung paborito ni Daryl talaga sa sandwich niya. Salt and pepper. Yan lang. Ready na yan para bukas. Si Daryl lang maglalagay sa kanyang sandwich. So mga loves, dito na lang tayo magtatapos ng ating video kasi yung mag-ama ko naghihintay na sa taas at 10 na date dito ng gabi. So si baby patulog na rin sa wakas. Hanggang dito na lang at bye-bye. Please don't forget to subscribe, like, and click the notification bell button para ma-notify kayo sa aming next video. Love you guys. Bye-bye.